kabagis, mga kabro kabagis, magluluto po tayong simpleng ulam. Munggo, isang munggo. Ito yung ingredients. Yan lang po, simple lang po. Kamatis, sibuyas, ampalaya. Marami pong ampalaya, mas masarap. Maganda kung may dahon, pero okay na yan. Kahit konting hipon, bagoong, luya. Tapos ito po yung igigisa po natin, munggo. Ayan. Yan lang po, simple lang po. Simple lang kasi pinakuluan ko na po yan, gisa na lang. Ayan. Okay, luto po tayo ulit. Po tayo ito. Napakasimpleng ulam. Luya, sibuyas, yan. Tapos ito yung lagyan na po natin yung munggo. Yung beans. Pwedeng dahon ng ampalaya, o bunga ng ampalaya, o malunggay ang ihalo nyo. Ganyan lang po kasimple. Yan. Mahuli na yung kamatis. Lagay po natin ito. Malilit na ipon. Sabi na ito yung tawag na dadag. Na Ilocano madadag. Mabasit nga ipon. Bagong. Kung kulang pong timpla ninyo, mag-adjust po kayo. Yan, saglit lang po yan. Mahuli na yung kamatis. Isabay na natin yung kuan. Maninipis yung kuan. Iti ko na nga paraya nga balang. Kita tinapay. Yung paraya. Yan ang absorbin ng katawan. Yung mapait na ampalaya. Hindi na yung kamatis. Lagyan natin. Pag kumulo na yan, counting adjust ng timpla, kamatis, ready to serve. Pan po natin, magdagdag po tayong kaunting asin. Himalayan salt ang ginagamit ko eh. Maganda sa katawan. No? Hindi ordinary salt, maganda yan, nasa inyo po yan. Tapos ito na po yung kamatis. Yan. Yan, hinaloan ko rin ng kwan yan, yung dandelion leaves. Dandelion leaves. Binibili ko sa Meijer, $1.49. Kanya-kanya. Maraming pamamaraan pagluluto ng mga dinding ganito, mga ibang sahog, yung malunggay. O yan po mga kabro, mga kabagis, tapos na pa tayo. Napakasimpleng ulam po. Bilisan lang po yan. Kasi galing tayo sa labas, pagod. Patayin po natin. Hindi na pa tayo ng kakain. Okay na. Simpleng ulam lang. Ayan.